What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jomodong Break Travel August 6, araw ng Sabado dito sa Pilipinas. Tatanon ako, Bustos Street. Kasama natin syempre Demolition Team Head Advisor Fearless Engineer Bulanon. At papunta tayo sa takbuhan muna. Papunta tayo sa Bustos Street. Dito tayo sa may Rizal Avenue. Ito, tatakbuhan na ang ating demolition. Alam na nilang nagtatakbuhan natin yung mga vendors dito sa Bustos Street. Rizal Avenue, may nakuha na tayong cart. Nakuha na si Alvin ang cart. Mga nakaharang sa bangketa. Ito na. Ito, Bustos Street to. Pagka dumiretso ka rito, ang labas mo rito ay Santa Cruz Plaza. Plaza Santa Cruz. Oh, nandali itong folding bed na to. Dito, mga palaban din ang mga tao rito. Palaban din ang mga vendors dito. Nadali na yung folding bed. Tapos ito, binabantayan na din. Yung mga upuan, soft drinks. Ayun, nagwawala na si... Ayan, nagwawala na si nanay. Gwawala na rito si nanay. Ayun, no, medyo ayoko lang tutukan. Gawa na nga medyo masensitive na kasi si YouTube ngayon, no? Yung mga sigawan, yung mga parang violente, fina-flag na ni YouTube. Pero ayun, nagwawala si nanay dun kasi dahil yung folding bed, pilit na kinukuha. Pilit na rin niyang kinukuha yung sa kanya. Bustos Street, dito tayo sa may Rizal Avenue, Santa Cruz. Kung di ako nagkakamali, Distrito 3. Ito, tama, District 3. Demolition team ang kasama natin, headed by the fearless engineer Bulanon, at ang demolition team Jun Ramos ang ating foreman, at pati na si Juancho Benandino, mga team leaders natin. Ayun, nakakuha na yung folding bed, yung mga upuan, diretso na sa truck. Ang problema, medyo malayo-layo yung ating truck dahil sa sobrang laki ng truck, hindi basa-basa makakapasok, kaya yung iba makakapagkulasan na rin dito. Syempre, hindi naman pwede nga pagka may bit-bit na yung isa, diretso na sa truck, eh, no? Ganito ang senaryo simula nitong August, no? Actually, parang last week ng July, nag-umpisa na tayo ng clearing operation. Laging massive, no? Palaging ganito. Dito tayo diretso sa may Santa Cruz. Laging ganito na yung asahan nyo magiging senaryo, at marami na rin tayo mga na-upload dyan na massive clearing operation dahil seryoso na ang lungsod ng Maynila. Actually, utos ng DILG, no? In fact, magkakaroon nga ng uniform sila na nakalagay na DILG. So tinawag silang Task Force Against Road Obstruction o TFRO. Yan, lagi kong binabanggit sa mga vlog natin na yun na nga ang tawag sa kanila. No? So magkakaroon sila ng standard na uniform. So iniintay lang came from na DILG. Dahil nga DILG ang may utos nito. Sadyang aktibo lang talaga ang lungsod ng Maynila natin sa mga ganitong klaseng paglilinis. Kaya sana yung ibang lugar o baka yung ibang lungsod maano na din. Kumikilos na din. Ito, ang dami pa dito. Kaso wala na yung mga tao. May mga bit-bit na eh. Wala pa yung truck natin. Hindi pa nakakapasok yung truck natin dito dahil traffic nga doon sa Rizal Avenue. Alam nyo naman sa Rizal Avenue, laging traffic. So traffic ka, hindi makapasok. Kaya dapat diretso karga para diretso kuha ulit, no? Although marami na rin sumusunod ng mga vendors, pero marami pa rin pasaway talaga, no? Talagang matigasin. Ito na yung pinaka Santa Cruz Plaza, yung may fountain, no? Dito ihintayin yung truck ng demolition team. Ang balita ko, susunod si the fearless engineer Bulanon, no? So para nasa biyahe na ata. So mimit na lang natin somewhere. Ito yung inupuan muna ni Eric. Si Boss Mancho pala, hindi dito. Ito na rin pala yung isang vendor na nakasunod na sa atin. Folding bed, saka yung mga upuan at mga payong, no? Ang nakuha doon sa mga vendors doon sa may Bustos. Actually, marami ron, no? Marami doon kasi marami yung parokyano doon, yung mga bumababa ng LRT1 Carrieto Station, may daanan doon. Tingnan nyo naman yung tubig dito sa Plaza Santa Cruz, oh, yung fountain, oh, grabe, may mga basura, no? Shoutout video. Actually, lagi namang nilang nililinis to, no? Ang problema lang talaga, marami rin talaga nga nagbababoy, no?
Eh, ito na yung mga ilang bendo nandito. May narinig kasi tayo kanina eh, parang magnanakaw eh, no? So ewan ko lang kung narinig nyo rito yun. Ito, nangikipagtalo na yung mga vendors dito dahil pilit kinukuha yung folding bed. Eh, ang sinasabi naman nito ni tatay na parang sinabihan sila na magnanakaw, no? Ayun, yung folding bed gustong kunin. Nakapalipot na sila sa atin, no? Ayun na, hinaway na yung isang vlogger na katabi natin dito. Pinagduduro na, ano yung mga vendors na to, oh? Mga matigasin, gusto talaga nilang kunin yung folding bed. Pati tayo, pinagdidiskitahan. Galing niya sa Bustos Street. Nakikipagtalo. Gusto kasi makakuha nila yung folding bed. Kaya ito naman eh, kalimitan na nangyayari sa atin, no? Madalas na rin tayo nakakatanggap ng mura. Actually, may mga death threat pa nga, pinagmumura tayo. Malimit na yung ganitong pagkakataon. Pero syempre sila yung nakakuha. Ayun na pala, yung truck natin, no? Diretso sampan na itong mga to. Upuan, folding bed, payong, at kung ano-ano pa. Hoy, ang helinaw na tayo. Kasama na natin si The Fearless Engineer Bulano, nakasunod na sa atin dito. At kinakausap niya itong particular na tindahan gawa ng maraming nakasapit, no? Although hindi naman nakakasagabal sa lapag ng bangketa, pero ang problema pag dumadaan ay pwedeng mauntog doon sa mga stocks na nandoon. So kinakausap na lang ni Engineer Bulanon at sinasabi nga niya, yun nga, nakokompromise yung daanan at kailangan pang dumaan sa kalsada para lang hindi makaiwas yung mga ulo nila doon. Ang Helinaw nga pala, yung pinaka-location natin, galing tayo sa may Bustos Street kung saan medyo nagkaroon ng tension gawa ng nakarinig kasi tayo ng magnanakaw eh. So hindi natin alam kung tayo yung pinapakinggan, syempre, o tayo lang naman yung biglang dumating doon eh, di ba? Ito, inakausap ni Jerry Bulanon si Juancho Bernardino para doon sa bakal, doon sa may grocery. So hindi pinapatanong ni Engineer kung para saan yung bakal na nakaharang na yun sa bangketa. So tara, puntahan natin dito si Boss Juancho. Win-win mart, no? Ito. Para saan daw to? Ito yung pinapatanong ni Engineer Bulanon. Okay. Yon. Ang Hell Linaw o Angel Linaw. Parang ito ata tinatawag nila dating Dart Street eh, no? So hindi natin alam po ito yung kabila. Pero may mga nagko-comment sa atin na itong ang Hell Linaw eh, parang dating Dart Street. Thank you.
May pinapakuha si Injury Bulanon dito, pati na rin si Boss Wancho. District 5 naman ito, galing tayo sa District 3 kanina, doon sa may Busto Street, sa may Santa Cruz. Ano yan, Bin? Ay, mga ano, Santo Niño. Pinapakuha, baka malaglag. Iniiwan na lang to rito, sino kaya nag-iwan na ito? Biglang lumilinis yung Angel Linaw, no? Minsan nakakapagtaka na rin, eh, no? Devolution Team, kasama natin, headed by the fearless Engineer Bulanon, ayun. Bihira-bihira yung ganitong pagkakataon na nakakasama si Engineer Bulanon. Pero talaga naman, pagka sumama si Engineer, talaga na sulit yung araw, no? Siyempre, Jun Ramos at Juancho Fernandino, mga team leaders natin dito sa Devolution Team. Angel Linaw, ang binabakbakan dito at may tinuturo si Engineer Bulanon, nako. Oops, kaduda-duda to ah. Nako, mukhang may tinatago dito. Sinilip na ni Alvin, nako. Grocery? Pucha. Okay yun ah. Meron palang lago sa sikretong tindahan dito. Pilit nilang tinatakpan itong kumot at saka ng plywood, no. Ang problema paano niya sa loob ng property, no? So parang ginawang stock room. Ito, yun, nandito yung gwardiya. Grabe naman tindahan, no. Yun, sinasabi ni Boss Wancho na sana, ano. Sana wag daw pumayag sila na ipasok doon yung paninda dahil tinatakpan lang, eh, no. Magagaling talaga mga vendors talaga patating sa mga taguan ng paninda. Ayun, no. Doon sa loob, oh, grocery. Ang dami. Nakita nyo ba yun? Ayun, no. Silipin ulit natin. Ayun, no. Grabe, parang malawak pa yung sa loob, oh. Grabe, hindi mo aakalain, no? May natindahan, no? Ano kaya masasabi ni Engineer Bulanon dito? Devolution Team, syempre, ayun, no?